Oh, shout out, Mongs. Tumuloy ang umpisahan. Shoutout pala din sa mga tropa namin sa Tagas Family. Labas daw, labas. Di ka pwede sumama sa vlog. Ayos nga ako, Noy. Sir, pasa pala yung bay. Hinagaw ni Longlong eh. Easy basket. All dos. Karta mayaw-yaw. Bagal ang ay sa mukha. Waray Buleros. Ang baba nun, Lods. Ayan na. Waray Buleros. Pero wala kang gagawin, ma'am, na? Wala kang gagawin, ma'am, na? Hindi ako nagkawa. Tabi dyan! Okay lang, balik na kami. Tumpo tayo. Kung balik ka napansin. Noy, tabi dyan, Noy. Ayaw ko iyayain. Ayaw ko iyayain ng puta. Longlong. Noong una kami nila Ryan. Wala pa si Wawan. Si Odo pa lang sa amin. Nang inang nunoy kasi yan. Walang highlight si Carl niyan. Salita ka rin. Sorry, Lod. Sorry. Salita ka rin. Rumongs, rumongs. Paul si Bay. Patmongs. Rumongs. Out of bounds. Shoot.
Grabe, dapat mo pa ya. Wala Jordan yan ah. Bagal ka niya. Ayun. Wow, pineke pa yun. Stealing. All down. Sablay, Lods. Foul si Bay. Kinapitan. Bay, Dugoy, ano yan? Vlog niya? Bay, Dugoy. Basketball ba? Tinira ni Rumos. Ben. Jake, pag binanood mo tong vlog, laging kasama yung itsura mo dito. Ikaw. Magandang depensahan by Rumos. Bang, bang, bang. Foul. Nice, Bongs. Supportive utol, oh. Yes. Supportive utol. Nakaputi yun, ha. Utol ni Mongs yun. Kasama sa bag yun. Foul idol. Hinira na mga Lods. Tatang. Foul. Oy, boss doon ay. Mongs pinasakay. Uy, isolation. Wow! Yun lang sablay. Yun lang. Tira. May mga harang kasi
Nice pass by Rumong. Bang bang. 3-1, dalawa. Not counted. Tinira na ni Mongs. Bye. Jake, ulo mo Jake. Nagalit kay Baya. May sigo yung Lods. Nice. Hey, dalawa. Oh, paluwag na yan. Jampo, jampo. Jampo. Ikaw. Kailan ka daw? Ikaw nga, lagi nang gagawin mo. Tapos marami.
Foul. Foul pa yun. Last four, idol ah. Screen ha, sa lubong agad. Tinapos. Luwan sugatan di mapakinabangan.